traffic sa Puente. Malaking Christmas tree. Ganting Christmas tree. Head north on Osmeña Boulevard. Nari bangga din, bari traffic kayo. Bangga na. Oo na, bangga siguro. In 50 meters at the roundabout, Bangga o take the exit fruit. onto B. Rodriguez May Street. bangga guys. Tulog mo? Tatlo, dalawa. Tulog po. Taxi o po ah. Oo. Ulo. Jeep. Traffic din kayo. Guys, Bangga pa din. ikot na tayo guys. Papunta na tayo sa amin, Happy Valley. Kaya pala matagal. Maganda dito, punta ka dito sa Quintes Mania. Maraming libangan dito. Nasa BC Bank. Exit the roundabout onto B. Rodriguez Street. Nang siguro. Sa Cebu Women's Club. San Vicente Soto Hospital. 800 meters, turn left onto Dr. Pablo Unabella Street. Sa hospital guys, San Vicente Soto. Punta kami sa Happy Valley. Guys, Sumo Hospital. Yan ang Sumo Hospital.
90 second Brigada News. Continue for 1.5 kilometers.